Hello guys, featuring to you our Jipa. Gulayan sa paaralan. No? Ano yung gulayan sa paaralan guys? Street for morning guys, welcome to grade 6 with the advisor o ano siya best classroom sa Basak Elementary School. Most organized classroom po din siya. Teacher to Basak Elementary School. Bongga ka siya classroom guys. Simple ra kayo siya nilakaw. So ayan ang iyang selling guys. Muna siya suro siyang selling. Okay. So muna yung mini library ni ma'am. Marag na po'y kasal or sa bani kwarto sa bana. So yung mga bangko guys, bagong pintal yun. Hindi nakabili pa ba yung maestrahan eh. Yes. May siya yung room sa among grade 4. Advisor ani si Maria Dubai. Kaya mga desks, chairs, pag-pintal guys. Thank you so much Maria for this initiative. Okay. Muli siya ang mini library sa grade 4 guys. Best mini library Basak Elementary School. Okay. May gadget yun ang mga bata guys. Musulod ani nga maong mini library tungod sa iyang structure, sa mga modified reading materials. Okay. Ang artist ani guys is Sir Rex Hueco. Yes. Okay. Again, the best